Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Mahiwagang Burnay. Ang kwento. I have this boy best friend since grade 5. Si Harold. Elementary ko siya nakilala. Kinaibigan ko siya kasi nga ang motibo ko para makilala siya. Transferee siya from another school. Dahil alam kong sa una pa lang na agaw na niya ang atensyon ko, kaya pilit kong gustong mapalapit sa kanya. Years passed by, we parted ways. Na mag-high school kami, pero continue pa rin ang communication namin. One day, nag-aya siyang tumambay sa mall kahit na may mga pasok kami. Dahil nga crush ko siya, why not mag-absent ng isang beses para sa kanya? I swear, ang pag-absent kong yun ang hinding-hindi ko pagsisisihan kahit kailan, dahil sa araw na yun, inamin niya sa akin na gusto niya ako. Hindi bilang kaibigan, kundi higit pa doon. Nagpaalam siya sa akin na liligawan niya ako. Nakita ko ang kanyang seryosong mukha sa kanyang sinabi. Sa kabila ng tuwa kong nararamdaman, may isang parte sa utak ko ang nagsasabing, hindi pwede. Hindi dahil sa natatakot akong magmahal, kundi dahil sa natatakot ako sa mga magulang ko. Lalo na kay Papa. Hindi tanggap ni Papa ang pagiging bakla ko. Dahil sa mas nangingibabaw ang tuwa kesa sa pag-aalinlangan ko, pinayagan ko pa ring manligaw ang boy best friend ko. Siya ang naging sandalan ko sa tuwing nalulungkot ako. Sa kanya ako lumalapit kapag ayokong umuwi dahil natatakot na naman ako kay Papa. One time kinausap ako ni Papa. Takot na takot ako ng araw na yun. Sinabi niya sa akin na kapag pinagpatuloy ko ang pagiging bakla, hindi na ako makakapagtapos ng pag-aaral. Hindi na ako makakapag-aral pa daw muli. Isa lang ang naisip ko noon. Si Harold. Dahil sa takot ko sa mga magulang ko, nagdesisyon akong iwasan si Harold, ang kaibigan kong minahal ko na. Dahil sa pag-aakalang baka magbago pa ang pananaw ko at maging maayos ang relasyon ko sa mga magulang ko. Umiwas ako sa kanya nang hindi ko sinasabi ang totoong rason. Bigla na lang akong hindi nagparamdam. Sinabi ko na kailangan kong magseryoso sa pag-aaral at iba ang gusto ko at hindi siya. Alam kong nasaktan ko siya. Dahil after ng pag-uusap namin, hindi na kami nagkita pa. Hanggang sa nag-college na ako, wala na akong nalamang balita tungkol sa kanya. Masakit man para sa akin ang pigilan ng puso ko na maging masaya, pero alam kong pinili ko pa rin ang tama para sa mga magulang ko at lalo na kay Papa. Nagtiis akong huwag hanapin siya. Nagtiis akong huwag alalahanin siya dahil sa takot na baka bumalik ang dating ako. Ang dating takot na takot sa mga magulang at parating nakakarinig ng mga masasakit na salita galing sa kanila. Second year college na makilala ko si Monica. Naging matalik na kaibigan ko siya
Halos araw-araw ay nakakasama ko siya pagpasok pati na rin sa uwian. Malapit kami sa isa't isa. Lahat ng sikreto namin o sikreto niya ay sinasabi niya sa akin. Naging kapatid pa ang turingan namin. One time inaya niya akong mag-lunch sa isang fast food restaurant. Ililibre niya daw ako dahil may magandang balita siyang gustong sabihin sa akin. Kitang-kita ko ang pagkasabik niyang sabihin sa akin yun. Eksaktong 11:50 AM, nasa loob kami ng McDo. Habang hinihintay kong matapos mag-order si Monica, may isang tao akong hindi inaasahang makikitang pumasok sa kung saan kami kakain. Nakita ko siyang lumapit kay Monica at ngumiti. Ngiting kay tagal ko nang hindi nakikita. Lumapit sa akin si Monica at ipinakilala niya ang kanyang boyfriend. Ito na pala ang sinasabi niyang magandang balita. Sa loob ng 2 taon na pagkukwento niya about sa kanyang manliligaw, ngayon, sinagot na niya. 4 na taon akong umasang baka sakaling magtagpo ulit ang mga landas namin. 4 na taon akong naghintay na baka pwede pa. 4 na taon hindi ako gumawa ng paraan para hanapin siya. Kaya anong karapatan kong masaktan sa nakikita ko ngayon? Yan ang mga tumatakbo sa isip ko. Ngayon, nakita ko na ulit ang boy best friend ko. Ang best friend kong minahal ko simula nung unang magkita kami. Ang best friend kong nagparamdam sa akin ng posibleng pagmamahal sa mga gaya ko. Ang boy best friend kong mahal ng matalik kong kaibigan ngayon. Nakita ko sa mga mata niya ang gulat, tuwa at lungkot. Alam kong parehas kami ng nararamdaman ng mga oras na yon. Gustuhin ko mang yakapin siya, gustuhin ko mang umiyak sa harapan niya, pero para saan pa? Ngayon na may mahal na siyang iba. Alam kong masaya si Monica dahil nahanap niya na ang perpektong lalaki para sa kanya sa katauhan ni Harold. Para saan pa ba ang nararamdaman kong saya at lungkot nang makita ko naman silang masaya? Siguro hindi talaga kami para sa isa't isa. Siguro si Monica talaga ang nakatadhana sa kanya. Alam kong may pagsisisi akong nararamdaman sa puso ko. Marami akong tanong sa sarili ko. Maraming bakit, maraming paano, maraming kailan. Bakit hindi mo ako pinaglaban? Paano ka nakalimot sa pangako mo? Kailan kaya matatapos itong sakit? Siguro talagang dito na lang magtatapos ang kwento namin. Siguro dito magsisimula ang bagong chapter ng buhay ko na hindi na siya kasama.